Hintayon. Hintayon. Sa kudayon nga ron ti surat ti pagkasaritaan ni Nelia nga napoluan, di ka pulos may kari, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tamakapuutak, nikit, adamat manin manong nemi, mangan arakop amang rumruman sa kanyak, mangkarkarawa ka na giti, ala, Sir Dudong, huwag sir. Psst. Saan ka makaringkor? Ha? Agragsak tamanin. Ha? Sir, kasano mamuanda mamang mo, kaya kapsat mo. Nasir-sir ka na dito kwarto. Katulong ak laing, sir. Saan ganito, mamuan? Apay di mo kayat? Kayat ko na nagmayat. So nga paglagayaw. Kasano mo nakastrek ka? Amang salut-sudan pa yung kasano nga nakastrek ka. Di mo indubulak. Nulipatak siguro. Indrandam at isang mong indubulak. Dapat na makastrek ka. Gabutan daw ang tulbek ko. Lakabang-banglo ka. Sir, Dudong mo na malatan. Dudong. Huwag na pinasadang ganun. Nelia, aramidan tamanin. Agpapasta. Agasog ka na karengeng ka. Agganas ka. Agganas na nga doa. Manong name Jack kumakayat. Kadidida mo na nga sinerek ni Sir Dudong manong name. Agikisak kumaiti. Ngam Jack mo't makaikis. Taragmayat mo't teraramidin na. So, anyapay nga ron. Padasak mo't ko na ka. Manong name 19 titawin ko. Awang pet experience ko. Awang pa'y nubiyak ko na kuma. No pa'y adot agar-arem kanyak manong name sa di probinsya. Emi di mayak dito sa syudad tap no simre kakas katulong. Dito mo ni Sir Dudong inauna nga anak ni ma'am nga manungen ni ading na. Kit ni manong name yan arami din na manen. Hala. Dudong nga mga nagsikugak at baybayan anak to. Saan kanto nga baybayan? Saan kanto nga baybayan? Pinalubusak nga rod tiriknak. Pinalubusak laing ni Dudong manong nemi. Nga mga ramit ti kayat na gabot na magustuhak. Kat balbalsak met dagiti arakop ka naganapros na. Numangan mga anak met mangan kam nga duwa manong. Aging ka nga naitayok kami manen ka nagpadpada kami manen nga nakatukmo iti langit nga bagbagaga. Kalpasan day tama ng nemi. Matorokan. Tagsupli ako ni salit ko. Huh? Sige. Totam. Baling. Nayunak tat sweldo. Nitag sweldo ka. Huh? Sige. Anak ka na umihanak. Agidak ko nito. Tatublian na tumanin ito. Maapuyatan na. Marigatan na ito ang trabaho ni Bigat. Ubrak ba't ngamin amin. Agdalus. Agluto. Aglaba. Kanda tumapay. Hindi nakaruwari ni Dudong iti silid kung anong nimi sa anak ba't na makaturog. No saan nga narigat ti panagbiag mi manong nimi jak kumamot ti malaw iti lugar mi ngay may nakigasan kasat diti syudad. Tagasano manong tagunada nga sang kasapulan sang kaapuyan nakurapay kam lang. Ket no maamuan ti ina ni Dudong ti kasto yung mapaspasamak kini ading na. Nabayagin nga balo manong nimi ni Ma'am Marla nga ina ni Dudong ken ina da Dudong kiniya Gigi manong nimi. Agbasbasa pala ni Gigi ti college idinto ni Dudong kinison ti mga asikaso iti negosyo da idita pimbusay ti amana. Naglaeng met ngaglakwat sa ni Ma'am Marla. Tanong kasta nga makapanganin ti Bigat, agrubwaten, sumarno, no mapan mga opisina ni Dudong, mapan nagbasa ni Gigi, iso na mapan kadagiti amiga na, diya ka mo, no, obrada, papananda. Agmay mesakton ngagmalmalem,
Sakto man saan tumalaan takadwak manin, no kasta nga agawid ni Gigi, nga gabot eskwela, sumangpet ni Ma'am Marlang, nagapo na pan nagbalog, kan sumampet ni Jojo, ni Dudong kunak kuma, nga napaniti opisina. Sana ka makikidgadan nga mangmangan kadakwada manong. Mga anak to, numalpas da, kat syempre, may sakto ang mangan, ngimnutad duma, agpapaodi ni Dudong manong naming ang mangan. Talintong mga taon, mangan mata ni Suna, agka nakasweet-sweet kami, tagsinsinubo kami. Yaw-awak lang, o may dito kusina, ti inanak yung tikapsat na. Ako makita ti problema manong dabuta, sandak mo't nga malmalratuen, ti ina, ken ti ading. So na lang tanog bonda, ay, kaya lang na siya. Ay, alam mo na, ipras naman. Alis to ham. Ken nudad duma, baon da abaon. Uy, mano, kurang na lang iluwan nakman, at lakadya ko. Kaya ka na sunutan ni Dudong manong naming nga sirakandak, iti silad ko. Kaya di may sa nga aldaw manong naming mangmangan di kiti talo. Iti ta agita sarak, kaya kita maawangan, nga sidaan, pagamon lagin manong namita, hey, anak ko, abay, mangmangan kami, kalpasan na ka. Napanak manong nemi tilababo. Sinurot nak manong nemi ni Dudong. Anak ko, Dudong, talong aming nga bulanin nga sana ka natipngan. Ana, masikog ka. Uy, dito yun, di ka matbuteng ko masama. Aging ka manong nemi nga imay, dagiti agina iti ayan mi. Abay, ha? Nelia? Ma'am, ay na mama, sigurado lagi dita atap ko. Aginaw deta, masikog. Kasano ko mga masikog ka kat di ka matagday off. Hanggang nga gawawit sa probinsyayo. Uno, iti kaawan mi? Anta ka di umumay ditoy? Ha? Anta boyfriend mo? Aguni ka! Ma, saan yung nasaktan ni Suna? Kat masikog garod. Apa yung sakit mo? Ha? Mama, apa yung salutsutin nyo pailan yung sakit ni Manong ni Suna? Hangat nga nakadidilaw? Nga ni Manong tinakaputot kang kuwana? Anya? Hoy, Dodo! Ibagam nga saan nga pudno timbaga ni Gidi. Ha? Ibagam! Maamon yung tumitlaing. Apo ko yun, deta. Putot ko. Anya? Ang garaman, nagbibisin nga babae Ano ko. Uy, di pungutin ni Nelia. Di pungutin, pagrangasan yung nga doa. Ikbatan nyo yung Suna. Nakasaksakit manong ni mi Permi. Noawanin ni Dodong, Jack Lamon. Baka talagang inladlad ako nagitagi na doa babae. Saan nyo nga tangaran ni Suna? Hindi kayo ito sa hunday ito, Dodong. Mamay sa kakatulong. Tinutupam. Di mo kunain nga. Alawan, mayatak. Sung batam ti ubi. Gaputa, pukok. Putot mo. Ngamti ko na mga ikasar mo ito dito nga katulong. Nga ikasar mo dito nga babae. Noong ka mapasamak dito. So, ang ambisyoso ka nga babae, ha? Kaya't mo tinagpasigog, tapno timpamatim nga takit asawain na kadarak ko, tapno bumaknang ka, asta? Sumalay at tibiyag mo, kasta, ha? Anak ko nyo? Saan yung madangrang ko naklanga doon? Makatuin. Inatibay nak manong name ni Dudong. Tadya nga to, ha? Tagi na nakabay lang. Ang mabaling nga, mataksan, sikog mo. May pilit mong tagtrabaho. Idento ta. Kinunana. Manong namimbas ko mga tisilad ko, tiningsirkan na kanyak, insirak na itisilad na. Dito mo, ginanakapay lang, ha? Tatakamlatan di ba ka mo? Dudong, saan ka po ang panaw? Ano pumanaw ka? Sigurado lagi di nga pagrangasan dakdag iti. Tikapsat mo kintinam.
Kasi napanagnagam. Adda ka pa iti sangwanan. Adda ka pa ay makakita. Danganandak pa ay. Anong tulakid din awa anak. Awan awang ka kunak ko ma. Yung samat nga rin mabaling nga tsakrumwan. No'y nakagtrabaho. Dahil ito hindi kabut-buting ko na yung mapasamak Dudong. Jack pulos maikari. Kasta ti adda ti panunot ti kapsat mo. Kaya di mamang mo. Di ka pulos maikari ko nada. Takasano ako mga maikari ngamin. Nabaknang kayo kat babaon ng naklain. Taka probinsya aglag. Alagri ka ginanakakit din. Ha? Ginanakan. Dito ka kwarto kang gina. Okay? Panawang ka ni. Inakitulit ibangan. Kat ni. Malataw akong di pisina. Na iturturog ko manong name. Aging nga nakariingak idi tadamangin kuktar kanyak. Anay ko! Naglaing kan. Dito pesilad ni Manong, tiyam mo? Ha? Bumamba ka! Bumamba ka! Hang ka maturog kastoy. Adot trabaho ti uneg. Adot trabaho ti baba. Agdalos ka. Aglaba ka. Ha? Uwen. Agdalos ka. Aglaba. Agtrabaho. Katulong ka lang dito. Ha? Mga ni pagarup mo nga na ikamang ka kada kami. Ambisyosa. Ni Manong ko. Mabaling ang bigbigan na taputot na keng ka. Ngamit pa nagkunak. Ana di ko na yung mama? Nila talaing sikog mo. Tinapateg iti anak mi. Gabutan mo na sungbatan deta. Ngem sa amoy ramaraman tabagim. Gabutain tun may pas ngay mo ti apo ko. Agtalaw kanto nitoy. Pumano kanto nitoy. Saan da ka nakasapunan nitoy? Nalawag? Ha? Ay, uwan ma'am. Uwan. Alam mo ba kan? Gagtrabaon. Alis tuwam. Anapay nga rod manong name tinaramin ko ni nagtungpat. Na paano nagbasa ni Gigi katrimor marin ti bakit nga napan nakibarkada kadigiti amigan. Agsang sangit kabayat ng trabaho ak manong. Nyamit na ya. Anilakit kami ng tibihag tinakurapay laeng na may salaing nga katulong nga sa anak kami kari kadakwada nga mabaknan. No api ngamin mat nga nagpasikugak. No api mat ngamin nga namati akin ni Dudong. Ngayon nga tati ko nada. Talayang anak ko tinapatig kini Dudong. Tainto ni maipas ngay kundi anak ko. Pagtalawad na ka nun. Tsak lagi di maibturan nga panawan ti anak ko. No pagtalawad na kaduwak ti anak ko. Nasapa nga dimteng ni Dudong manong name kit idudumteng isuna inarakop na. Kumusta ka nagmalmalem, ha? Inkusay na kita ibigat, tikapsat mo, na iturturog ko di silad mo, kat inkusay na kiti. Bayam, takasaritak to'y daga na siya. Dudong, pudno ka diti kunada. Kunada kanya. Nga tilaing anak mo kanya, tinapatigkin ka. Kung ni mamang mo, inton ka naman yung pasangay ko ti anak ko. Tumawala, pagtalawon dakton, kanibatik ti anak ko. Pudno ka di? Natila ang anak ko, kuno anak mo, putot mo, tinapatigkin ka. Nelia, ada ka din sa bali nga babae, nakarelasyon ko. Awan. Mote nga ron, saan ka matsursurutin. Sikati mga manage na negosyo yo. Baklang ka, guwapo ka. Imposible nga awan ti agkrasken ka kadagiti empleyado yo. Adot na pipintas. Adot na kita agkraskan niya. Kananda kayat ni mama, ngagbaling nga manugang na. Ang man niya. Sikati kayat ko. Ngam saan nakakayat ni mamang mo, saan tong isudat masurot. Nutikat siya. Kasunod na mga ramin dati pumuspusan tap na mapagtalaw da. Kay-kayat ko pakidin at tagtalaw nga masigugag pa eh. Ngam tagtalaw to nga. Ibadik ti anak ko. Sige, sambal lang natin pagsalitaan da.
Umay ka. Sa dino, iti salad ko. Apay, agsibok ta. Turabi na, umay kan dumanin ti silad ko. Urorahin ka. Gusto na sanggun nga mauray terapi. Kahit kong hitan, umikan. Gura ka, baka sumangbit ni Lily. Ni Gigi ko nagkumang, sumangbit ni mamang mo nga. Awa na ka makita da, siyempre, sa pulindak. Kinaumuda nga ako, nakalaktari daw mo, no amuda nga andakan, at makita dan ti kutsem. Kaya ka makita, baka disturban na tan tumatlaeng. Sige nga, introbilat nga rin. Dudong, sabi ko matasan nga mapasamak nga tilaeng anak ko, tinapatig keng ka. Dagkailan ti tiyan ko manong nami marigatan akong nagtrabaho. Ngayon deta, no awan ni Dudong manong nami, baon dito'y baon dita, dikiti dua. Kurang na lang manong nami nga, iduruntak tapno alistook nagtignay. Aging gagi na sarita naktibakit. Makati, tukaw ka! Happy ka di, ma'am. Anya tirantam. Warantangan niya, ma'am. Paikasar ka iti anak ko? Kastamat ti karkarina. Mamati ka man. Di ka pulos maikari. Amom data. Hanga mabaling nga. Tiag malila nga manukang ko. Nga inadig iti apuko ket may salang nga katulong nga kasken ka. Ambisyosa. Manot kayat mo? Kayat ko nga niya, ma'am. Kwarta. Ikang kati kwarta. Basta tinasken. Ket pumanaw kan. Kung nakabalo na patag kata kayo, apo ko yun. O nga bali ko, ore awang. Yak kayo't nga aywanan to ti apo ko nga anak ti katulong lang. Sa pulan nagtulakid din ni Tutong. Aglam ka, umantayo ka. Mano masapol mo? Ada checkek dito Mabaling ko nga pilapan naman kahit mo. Mano! Baka mo kayo mano ito diyo? Na? Kaya naman lagaya maya. 100,000. Nayunan nyo. Ana? Nayunan nyo. Na, tumawar pa 200,000. Pagbalin ninyo ang 1 million. Ana? Ambisyosa? Bigla ka lang agbalin nga milyonarya? No saan nyo kumadanon tayo bagat? Diyak po ang panaw. Ang taggan tulo man niya. Ha? Sige, dagrondak. Tagpipulang akto ti anak ko. No! Naturtore ka dito anak ko. Ang siyak ng inana? Aradang isak sakit na. No aday so nag-isakit na. Isalakan na. Isang oras nga itatawan pa iso na. Anik ko. Pungot ka. Anik ka. Anik ko. Namaman anik ko. Anik ko. Anik ko. Inidenteng ni Dudong manong nimi nagipulong at tinungtong panak, pinungot-pungot at tinam. Likudan nga dakkalin ti tiyan ko. Pasensyakan. Kasta kadilatan nga pasensyakan. Kasta lati bagam. Ano ka kahit mga ramidak? Mapangkumat tong pain ti inak? Mapangkumat pungutan kasta? Amo ka, sa amo humaramin. So, ginabod no na, hindi anak ti kwarta. Imamang mo tapno tumalawak. Ano ya? Pagtaltalahon na ka ni mama, nga masikog ka. Uwan, kahit ko't pumanaw, takadwak nga rin ti sikog ko. Yung tinamat kayat, madanon di kayat kong itad na. Mano ti magbagap? 200,000 ko na 1 million kunak mo yun. Katno nang ito 1 million, pumano ka? 1 million kunak taomat naman na siguro. Kaya na. Check it ito na, di ba?
Kaya na nila na sa 2 milyon. Abi nga din na iramid. Katsayangin na nga tayo 2 milyon. Ngayon itad na 2 milyon kahit mo. Baga katikas diyan. Saan nakarupat kwarta? Toto. Ora akong kwarta. Ngitid ta. O kahit ko pumanaw maramid ko. Sigala pangipkap-kapwa. Adanam namak nga. Sala nga anak ko't napatagkan ka. Doon dikit siya ka mismo pa. Da kami nga gina. Iso nga ron nga gananos ka. Kahit pagtalindam data nga pamatim. Ipatpatid ka. Da kayo nga gina. So nga bati ka ditoy. San ka po ang panaw. Agananos ka. Anusam da mamakin ni Gigi. Kasta nga tinaramid ko nagananusak aging gadim tengen ti panagpasngay ko. Siya ako na mismo anong name iti mawag iti ambulansya tapno umaydak alay. Isoda pa yan manong name iti may nangala kanyak iti nang tulong kanyak tapno iti astak at ilugan dak iti ambulansya. Ngawan ti si Morot kada mamarla kini Chichi. Tinawagak manong name ni Tudong ket imay nakondinanon dito ospital. Sana ka narigatang nga naganak manong name na inormal ko ti panagpasngay ko. Babae manong name ti anak ko. Babae ti anak ta. Iristro kong tinagan na. Ano't nagan na? Maria Ellen. Maria Ellen? Siyak ka diti inana? Kaya nung kumapinusan nga siya. Katsiyak mati amana. Impasurto ko ti pilyedok, siyempre. Nung mabaling mong tirumuhan. Mabalin tayo, nagkawit sa dibalay. Kaduwata ni Malane. Maria Lane. Nung grikap mo tabalik sa dinaramid na bagamanganagan na. Naglaka, Malane. Di pa kabuklan na, Maria Lane. Di ba namidnas? Kahit kumakita na ako, mabidlay. Di pa lubos na nga may sarik dito eh. Tap na maubang maten ni Malane. Hindi agawin kami nito ay manunemi siyempre saan ka makapagtrabaho Tawan ti sabaling asikaswak no saan nga ni Malane manunemi. Kompleto met masapsapon ko gabota iti kabulan akon siyempre ingkatangan akon manunemi ni Dudong ka nakiti ka sa pula. Diyak pa'y naputan ng masadek-dek iti duwa. Ti lula ken ti auntie. Makalawas kun man. Adagaya man sa bali akatulong man. No may mangintod kanyak ti kanik. Ay nana, apet da kayo? Sino kayo? Sak ni nanang mabilin. Sak ti temporaryo pa ilaing may dainala nga. Mang agbaling nga katulong kamayatan nga saan ka pa nga makapagtrabaho. Kaya ito nga sawan nana, tumakapagtrabaho akon. Sak man yung tagbaling nga katulong. Kastaman ti ko na ni Madam Madla. Hindi mangmangig ko magsasalitaan da kita. Inton adataluhan nun nga bulan ti ubing, ti maladaga. Pagtalawon da kakanon. Sino pa kang ngigam itiday tanana? Dagiti agi na nga mabay. Ngim ni Dudong sana ng ibagbaga. Han, di mangmangig kumat ki ni Dudong agad. Ikasar na ka. Aging kamanon nemi nga kalpasan nga dan makabulan. Hoy, babae, ambisyosa. Abi ka di, ma'am. Mabalimon nga panhawan. Ti anak mo. Ibatim, kadagtalaw kan. Okay. Pagbalinak nga 500,000, titad ko ka. Huwag lang mga 1 million. Ambisyosa ka. Dumating na 500,000. Babayin ka dito nga cheque. Inlanad ko dito tinaganagan mo, pinirmaan. 500,000 pesos. Ala, mabali mo nga rubot na kitirawatan. Dakam to di baka mo kini baby.
Agote kan. Awatin mo. Tsak kahit nga awatin da ita. Kawan milyon ti kayat mo? Ure pa no. Ad-adupay. Tsak kayat nga awatin. Malaksid nga ta. No ni Dudong ti mangibaga kanyak, nagtalawa akong kadibatik ti anak ko. Ngam dodo kay tupay at pangibagbaga, oraan niya't araramidan nyo. Sana kang tungpal. Talagang anak. Sige niya, dagrandak. Hala, dagrandak. Iraman nyo pa yung ti apo ko yung andangran. Awang babayin nyo. Siyak ti awang babayin na. Mga! Dudong, di ka di pala sumartin, mama? Oray klayangan, titalo nga bulan. Duwapin nga bulan. Kalpasan na papanawom to, kasta? Kalpasan titalo nga bulan. Pabunyagan minton ni Malin. Nga mayon una, ti pa nagkasarmi. Saan ko nga palubos? Oraan niyo't araramidan niyo, mama. Da kami, kininilya tag-asawa. Gabot da kami tagpimbinatek. Awan sa baling ang batpatek ko na sa misuna. Anya tinakit-kita mi kaya ito katulong. Sumartin kayo, mama. Sumartin kayo. Hindi kahit nga takayot pagtalawid dito. Ano to ko nam? Siyak timang mamanis na negosyo. Siyak timang pakpakan ka na kayo. Agap kabukanyak dikit isugsugal yo. Dikit paggasgastusan nyo. Naturturaya kamda kayo. Iso nga no, agsalungasin ko lang tikayat ko. Pagtalawon ka. Nang katiotang ni baga na akim nga anak. Babay mo. Sikat akong babay na, mama. Mata pobre. Kanya ko manong maisa lang katulong ni Nelia. Agpinatag kami. Patpatsi mong ipatpatag na ka. Ginundaway na lang ti panangipatag mo kayong guwana kahit na si bumaknang. Nukasta mo, nukasta. Kahit na nakurapay, dakit agbalindan na baknang. Gapo kayong guwana. Gapo ka na kami. Di okay. Ano kumat question? Agsarden kayo, mama. O maramidan nyo, naturturayak namta kayo. Kaya papilit yung balat kayo, yung nasa set, nagtalaw kayo. Manong name siya kung di mga anawa kani Dudong. Dudong sa mo nga kasta. Mamang mo pa ilay suna. Una, tanggod ulo na. Palagnakim. Di ka palagnakim, makita yun. Isungawan na ramidan da, manong name. Idadan talo nga bulan ni baby. Wine, nagkalay sa kami, manong. Inayabak dagit na kanak kanya, kin kakabsat ko sa dya probinsya, kin imatender da. Kumusko sila platamat, manong name, dagit agid. Ngim awan ti maramidan da. Tako na kanya, kuna ira, kuna ni Dudong kadakwada, ano saan da pa lang, handak pa lang awatin nakas manugang, kan ipag. Talagang saan na nga suportaran ti panagbasa ni Gigi. So ngawan ti sabali nga natungpal no saan nga ni Dudong manong nimi, kahit ni Dudong, siyot nagbalin nga ama, nagditalungan nagmi. Awanin ni Gigi, takalpasan nga nakapagradwar, nagasawan, kan kastamaten, ti katugangak nga babae manong nimi awanin, gabot naatake kat natay. Isong ita, manong nimi, naragsak kami, iti asawag, nawampay may sakla, dati akatulong, ngam syakitan, iti katulungan na, iti biyag, iti panang padakil mi, ken panang tedmiteran niya masakbayan, di gini talungan na mi. Da ito'y nga rood, ti pagkasalita, ak manong name yung kasklapaset, iti kalman laeng, kadagyaman nakloon na iti alaing mo, nga nang ibasa, ket sapi kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan, ti biyag, kadagiti patak, nga dimngeg, ken nagbuya, kablawak man niya, Veronica Manuel, padasa kung tinapan nagpaagas ken kuana sir. To'y nga rodagyaman nga pagaya mo, Nelia. Thank you, Nelia. Thank you, mat kadagiti nagbuya.